What's up mga kagulong? Usapang hard starting tayo ngayon ng motor, no? So bakit nga ba nag-hard starting yung motor natin kahit wala naman tayong binago sa settings habang tumatagal? So yun yung mga pag-uusapan natin ngayon. So pero bago natin simulan, let's roll out the intro. So ito mga kagulong, kung wala ka naman binago sa settings ng motor mo o sa spark plug ay sa carburetor ng motor mo, tapos nag-hard starting na siya, mahirap na paandarin. Mga posibleng niyan, problema is spark plug or yung oil filter element natin. Pero kung wala kang kaalam-alam, dinala mo kaagad sa shop, kadalasan ginagawa nila is chine-check ang spark plug kung may kuryente, tapos ina-adjust ang air mixture ng carburetor, which is okay naman kasi gagana ulit na maayos ang motor mo. So ito yung ginagalaw nila kadalasan. Yan, yung air mixture screw, tinataasan nila ng konti para makahigop na mas maraming hangin. Tapos yung idle, tinataasan din ng konti. So okay yun, kaso lalakas sa gasolina ang motor mo, lalakas mag-feed ng gasolina kasi nilakasan ang air mixture. So kung wala ka namang ginalaw sa settings ng motor mo, tapos bigla na nag-hard starting, wala sa carburetor yung mali niyan dito sa air filter natin, puno na ito ng alikabok. So kapag puno na ng alikabok yan, mahihirapan nang pumasok yung hangin. Kunti na lang yung hangin na pumapasok papunta sa carburetor natin, kaya nag-hard starting na siya. Isa pang mga symptoms niyan is yung bigla kang namamatayan kapag binitawan mo yung throttle. Kumbaga para kang nagja-jogging na naka-face mask, hirap na hirap huminga. Ganon din yung sa carburetor, kung punong-puno na ng alikabok yung oil filter element natin, nahihirapan na siyang humigop ng hangin. Kaya nagpupugak-pugak na siya at nag-hard starting. Minsan namamatayan ka pa ng makina. Ngayon, kung matibay pa yung air filter element mo, pwede mo lang hugasan yan. Pero kung nadudurog na siya yan, katulad nito, kailangan mo na talagang palitan yan. So ito mga kagulong, kung nag-hard starting yung motor mo tapos nagpupugak-pugak, ito mo namang gawin, tanggalin mo yung air filter tapos try mong paandarin kung magiging okay yung andar niya. Kung maging okay naman yung andar niya, ibig sabihin air filter talaga yung may mali, dapat nang palitan. Puno na ng alikabok, nahirapan na makapasok yung hangin. Ang pangalawang dahilan is yung spark plug natin malapit na mabasted. Kasi yung center electrode niyan, yan yung nagre-receive ng spark plug galing sa ground electrode. So habang tumatagal, naluluto yan yung copper dyan or iridium, depende sa spark plug mo. Hindi na ganoon kaganda yung conducting capability ng metal habang tumatagal. Pag malapit na siya mapundi o mabasted, mahihirapan na talaga magpaandar minsan. Nag-hard starting na, nagpapaul na yung tapon ng kuryente. So yun lang, huwag nyo kaagad gagalawin ang settings ng carburetor nyo pag naranasan nyo yung mga ganong symptoms, yung pagpupugak at pag-hard starting. Kasi lalo na kung brand new yung nabili ang motor, naka-standard settings naman yan. Hanggang dito na lang mga kagulong, at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa sunod nating mga video. Always ride safe!